John Paul at nandito ako para i-schedule nyo ang 5-minute daily inspection na pwede nyo gawin sa inyong Isuzu trucks or Isuzu SUVs. Before we start, siguro din naka-park, naka-neutral, at naka-handbrake ang ating sasakyan. For our trucks, bago itilt ang cab, make sure na walang gamit na maaaring malaglag sa loob. For SUV, mag-ingat sa pagbukas ng hood. I-check ang side mirrors, wipers, at windshield kung may dumi o sira ito. Huwag kakalimutan na i-check kung may leak ba ng fuel, oil, or tubig sa ilalim ng makina. At huwag din natin kakalimutan i-check ang windshield washer fluid kung may laman pa ito. I-check ang makina kung may damage, leaks o dumi dito. Huwag din natin kalimutan i-check ang condition ng fuel tank at takip nito. I-double check din ang front at rear tires pati na din ang reserba kung may hangin ba ito. Huwag din natin kakalimutan i-check ang mga wheel nuts kung may fit ba ang mga ito. Pagkasakay ng vehicle, i-check ang operating condition ng seatbelts, ABS pedals, parking brake, indicator lights, pati na rin ng busina at ng front and rear lights. Left, right, okay. Brake light. Brake light, left, right, okay. Reverse. Reverse, left, right, okay. For more service-related concerns, pwede nyo kaming tawagan sa mga contact numbers na screen or mag-message sa aming official Facebook page. Again, I'm John Paul and kita-kits tayo dito sa Isuzu Gencars Makati. Let's journey together!